Thank you for watching. Apart from any guys, please subscribe, comment, like, and please share this video. Wala mo siya dagang yaw-yaw ato. Kanto-kanto mo po siya. Ano niya, pagkalikod naman mo. Pagkalikod naman. Tapos pasakit kayo. Kami na ako lang, hindi mo lawa. Natulog sa mga anak ko doon. Nagsangan ko doon. Sangan daw doon patagkanto. Pero manhika. Ito na. Ito na nga, balik ko na yoyo. Halingan na ka. Ang gabi na. May kayo talihan na. Kaya dapat yung gusto na kinain. Okay. Agay mo! Agay! Agay! Oh! Boss! Ah! Tingay ko, manong sakit din dali. Kaluwas na. Ang tinatira nila, kanto-kanto na. Kapag lansangan nila. Masa mo naman eh, ang lansangan. Ang lansangan nila. Ito na, dili ko. Dito, agahe ka. Agahe ka, pagkitaon ako mo. Bakit anak ko yung witness? Ah! Agay! Ano? Agay! Ah! Na, wala yun yung musing ba? Katong... Sige nga, papalitong akong ikuan. Buko na kong istoryahan. Kabantay itong ato mo tos balay. Kani ato po dito sa ilaha. Hindi na ako nga, ako hindi mo ba iba. Agay! Ah! Tikuan day ka. Oh, yung musing agay. Ah! Ato na ako sa papalit na rin ay. Sing kaulit ko blong spoon, sing martis, balik ko dali. Atong dalon. Wala di siya katingnan may tulis. Ang nakita nito, yung malay mo to. Malay ko yung nakitaan. Yung ako sa inyo mga bato na magpupuwang. Ako na may palang papalit ko na mapuno. Ah, lunis na eh. Bakit ang tahanan ka nung kinsan yung katubang lalaki? Lalain mo mo. Katubang ra ha? Kung ba nireflect kita, katubang. Hindi po kasi drone. Tabangay man mo balay. Tuod kay balay mo do, ana ang balay. Ika to yung nasa mental eh. Basta balay mo dire, balay ko diya. Puro palwarte ay ba? Ana ba? Pagitan lang ang kuan, ang koral. Dalang na. Basta ano. Doon lang ko kay balay niya. Nagpilara kami metros. Anak yun. Mga siguro nasa mga Yan, magduyan-duyan. 4-5 ka metros. Magduyan-duyan na ba ko dito, boss, no? Dito ko sa likod silang balay. Balay ko lang ang balay. Naskuan ba ka ng screen? Para kay litis, Cyclone man po. litis ron. Palupad na lang. Ang may litis na, palupad na lang. Cyclone na po to. Ay, kaisa lagi nga natulog ko dito nga murag o giurog. Gusto ko mo
bangon niya. Yeah. Di ko kabangon niya, puro ko patulog ko balik. Ikatulog lang ba? Boss, mayang gabi eh. Sa, Nasipit ang sunod. Alas 7 na sunod. Ha? Ano sa man? Alas 6. Doon na nyo? Ako iso. Alas 6. Alas 6 lang. Bisan ko wapay ko ang be. Pupila sa... Kung man ako kaon, isingit talang kadayon kay basig maabot ba. Pero kung maabot sila, magsunod na lang yun mo nila. Ha? Okay, Dalag boss. malong. Malong on hapon. mo pa dyan punta ko number, no? Hmm. Kaya magpaschedule na lang ko Ah. kung Dali na ko. dalo na ko si Apa na ko dali. Kung nakauli ko Martis. Pangalan ko na kung pagkita. Tuloy ka rin. Ang kanan, tuloy mo kung palong maog na. Ang kanan natin. Tama ba na kung nakitaan? Ito pong listahan. Anak ko. Okay. Yan na ka. Ang laban ni mo. Ang pang ni mo ang listahan. Kung magkatubang ganyan sa wala. Kung dili kayo sa sintro, kung may rekibig ka sintro. Yan ito yung nakatapag. Oo ba? Ay lang, mutama din. Halos mong gitama. Nalari mo. Nalari mo. Itong iba naman ko ang basa. Una, iyang Basa na ko, lain ako nakita ang kandila na. Manila to yung dala. Papa. Si layo ang papa niya muro lagi ang tanana ko. Muro sila lagi ang susa. Diyan lang kami ko. Sige ko, bro. At yun o, gabutanan ako natin sa susunod. Manila ko to. Kuyaw na ko sa kanila. Diyan ako. Yan. Spirit na ang tupak na lang. Saka na kamay. Wala, te. Yan sa mga. Ilang ko yan sa basta maliit talaga. Dito mo ko nito o ito lang. Sinayan mo na ako. Tugan, nasa ka? Tugan sa lugar. Tuwar naman sa balay niya. Sus. Ito yung silingan, mga pagyod mo. Bagong kuwan na. Kira yung ula ba? Yan, hira ba yung kakatugan kisya? Wala Mga yung mga nalaptan. Ay, mga ginunggab ka, mga ginunggab. Wala ka ba Wala pa kagilaptan. Wala ka ba yung kuwan na nalakas? Wala ka na kaso ko. Tingnan na lang, yun sa kanya. Ay, murag wala kung ganda sa... Wala sa kaso ng... Wala ka ba? Wala na. Hindi mo na acceptable. Tuhan! Ang pulis mo to, pero hindi mo na. Wala ko na. Wala yun. Ang pulis mo to, Tama. ang korte mo to, pero... Wala mo kung epidemic sa boss. Wala ba? Hindi siya isa nila na wala. Nakay video, apa video. Diba wala? At ay, tapos dahil lang mo posible na. Di ba kaya mo? Dahil lang mo. Agay mo! Oh. Dari kita panjang yang dimulai. Sige, cancel lang mo mga sound mo. Manangkan mo, no? Mungkin. Ano mo kung manangkan ito daw at mga kung may kaya. Oh. Ha? Agay mo! Hindi ba kaya mo? Hinayin lang mo. Tagamay ko. Kayo!
Agay, boss! Lagi, gamay. Ay! Masakitan. Ikaw, ako na ba ng mga pangalan na ano eh. Hindi, boss, bro. Lagi mga abilidad ba, no? Nakataga mo, boss. Saka. Ay, nakakaubog kayo, boss. Di ba? Una nga, naamin, napod sila. Lagi. Di sa may matubang nila wala po me. Lagi taon, lagi. Saan lang? Lagi ka lang matagpan. Luwin to kayo na. Kaya kiti mamatugan na, kina hospital. Oh, Ah, wala ay bogto. Hindi magdag oxygen na, unsa wala. Wala magkasakit sir. Ha? Sakit na pati na kuanas ng kuan. Wala nang dahil sa akin. Agay, boss. Agay! Ah! Lingon kayo ko. Di ba kaya, boss? Oh. Ang kumpiyansa ng anak ko, kung saan natin makita ng anak. Ang lain. Wala na pa ito dito ah. Wala na, boss. Wala ko sulod sa balay. Sa mo, ha? Yun sila. Sulod, boy. Sulod. Oh. Do. Naga. Meron. Kung doon ako magpama nila, Mama. okay. Taon-taon na po nagkara sila dyan. Mga laba, anak ko siya. Ano mo ganyan? May daghan na pagkiraan sa lida. Huwag ganun. Pero asa man nangupian sa lida? Oo. Actual yun na nangupia. Oo, yun. Ay yun experience, no? Daghan si Kihor. Siguro, ito, no? Grabe na si Kata gina. Kung tinuro po ka, no? Okay. Ito kong papa. Lula ko taga siguro nun dito. Mas kumagawa na ginaw. Ano na ba ka na asa na nakakuha? Okay naman ang talo. Daot mo na yun. Eh, naya lang po gusto hindi makaya mo pa ka. Hindi makaya. Ano ba ito? Sige, sige, sige. Amot na mo kung wala ang kusog basta tarapan na ba? Importante ka na kayo, boss. May kapasan. Agay! Agay!
Agay, boss! Ay, sa boss, may... Di ba kahit singit na? Oh! Wala yung kwarta ko. Ay, sige na yung kagunauna, boss. Ha? Ay, sige na yung kagunauna. Ay, bawa, kakaginan. Sige na kagunauna. Pero di mo ka pwede dito kaginan, kaya nga mo gusto mo lawas. Dapat makatawas siya. Oo, ganina ko ginauna tangya. Okay, ay. Isa-isa. Usap mo yung... Wala na, boss. Agay, boss. Gulot ko yun. Basta may mapansin nga sa ilaw. Ano lang gati. Balik siguro ko mga... Kuhan mga doktor. Ang tulong si Manana. Pero... Ito, ako. Ako gusto ko makausap. Hindi ko na. Hindi ko na makusan pa na siya. Kung naagad ha. Tato pa... Balik ko sa Sabado. Oo, kapadoron. Oo. Kapador yan po. Nanay niya po. Kung makalugar. Pahilot lang niya po ko. Oo. Sige. Kung wala man yun. Di at least wala. Kesa, nagwanta ba? Dito kapas bitaw. Kung manan eh, mabala na kakanos ha. Sige, boss. Mas pan lang dito. Walang hait dito din yung wala niyo. Banday ka? Hait? Oo. Ito barangay, laro pa. Ito barangay. Kung magkalugar lang ko ka. Sige, boss. Nawag na si Mopoon. O tali mong papa ko, kung siya yung pamila ng lawas. Kung hindi po siya magsaba-saba. Kaya ito, bitang. Napoy ba? Kuha sa borto, manambalay, sa katalunan, pikin niyo. Niyang niyo. Kaya, naninda mo niya ato. Kaya, kumarong tinda mo, mulit mo ng ligo. Nana sa sabay, kukuno. Ato tagkuhan niyo. Katalunan, ato talang Gusto ka malingan. kay kuhan daw, murag lain daw yan, kuto-kuto. Ay, mo papa ni mo. Oo. Niya. Kaya nga, pinagduda ko rin sa itong tiguang ligi. Ang duda po siya. Wala pa. Nga, Niya. kaya po siyang kuto-kuto na, ano siya nga, mura ba na usap po daw kang may mo, muan ba mong, Depende sa ko. kaya po mga labot ng ulo. Kaya alin po yung labot. Ay, nagkukulo na ako.
na naman sa likod, ano, wala na ng tao. Isang yun lang. Ganun lang. Manila ha. Sunod ako papa. Ano na, wala na ikuan. Oh, kuwan ka. Kaya mas isang yun sa provisyon. Kaya kanal lang ako. Ay, babasa na na. Oh, Nagkaroon ako, kumahada sa taman ko. Lunes ako po makaligaw ko sa loob. Ah. Hindi siya sigitan daw. Sabi sa bulang kristal. Bulang. May bulang kristal. Dili akong psycho tong bihana kung si tibuang na to. Lahi aura ba? Ang yang ginampuan ng yawa. Kato siya? Power kaya yung amo. Sa pangisim ba? Mga black dito. Pero gani boss, Ang tambal. Tambal mo black. no, apoy pomos pag ampo kagabi. Oh, ampon. Namuyo ang kuminti. Ay boss, salamat kay boss na imo kong pabalo boss. Okay na boss, mamay na ka. Jesus name, ayun na. May just jogging pants jacket. Thank you for watching guys.